What's up mga karagon? So, nandito tayo ngayon sa Manila Plaza. Pupuntahan ko lang yung mga kasamahan ko sa pagbablog, mga karagon. Nandito sila lahat eh. Nandito sila lahat sa taas. Aakyat muna tayo para puntahan sila. Tara! Nandito na tayo sa taas. Naririnig ko na yung ingay dito sa taas. Ayun o. You're the one. Kaya ako akyat dito. Hindi ko alam yung pakyat. Kaya pakyat dito. Nasaan na? Ano to? Okay, may we call on stage John Ray Francisco, our contender. May mga pangalan kayo ni? Mga pangalan ko. Ay, mga pangalan. Talitang ko, bigla mo. Kaya, Let ka sana. you speak English at home. Hi, Len. Sing How Can I Tell Her? Okay. Ano pa? How Can I Tell Her? Para kanina itong kanta nito, para kay Ryan na ito. Sino to? Okay. How can I tell her? Squad ka ba dati? Tapi ka siya nung Kapampangan. Kapag sinabi kapampangan, ano ba yung sabi niya hindi po. Walang H kasi. Hindi po. Ang kita ko nito, ang linis ng ngipin niya. Hindi ko pa ako sa Anong kinain mo kanina? Siomay? Bula. Kaya pala ano ngayon. Kaya pala dito pala yung kanina. Nasa kami na gulang. Oo, kami baon sa action. Ano trademark ng Kapampangan? Galing saan? Pagluluto. Usually ano ang niluluto mo? Little itlog. Pritong itlog. Ano special sa itlog? Pritong ebon. Pritong ebon. Ano ang special sa pritong ebon? Ano special sa pritong ebon? Mix syempre. Mix. Nilalagay mo siyang paminta sa ibabaw. Pamintang ebon yun. Asa na nila? Okay na sige na. Paano mo ka much? May partner ka ba? Or ano? May love life? Wala. Manali. Pinakaya na bata sa ginawa ganun. Sige na. Okay, welcome to number 5 to see how can I tell the logo. Ladies and gentlemen, a round of applause for Glenn Casan. Alright, palapakan! Bumaba ka sa stage na eh. She loves she cries when I'm sad. She's up in the time. She's down in the bed. When love is calling,
know anything. But when it's easy telling someone we're true. Ayan mga kakagon, galing lang ako dun sa loob. Tinignan ko lang yung event kasi bali mag-opening pala tong Manila Plaza sa April pa naman. Pero ang gusto kasi mangyari dito, kaya siya may mga gantong event kasi para alam ng tao na mag-open na yung Manila Plaza ulit. Mag-ooperate na ulit tong Manila Plaza mga kakagon. Maraming salamat sa inyo. Kung gusto nyo makapunta dito sa Manila Plaza, every Friday at Sabado may event sila dito. May event sila parati, may sayawan, may parapol, kung ano-ano. May rin makakain dito ng koto, yung pagkain ng Pinoy, mga kakagon. Kaya kung gusto nyo pumunta dito sa Bata, dito muna kayo pumunta sa Manila Plaza. Maraming salamat sa inyo mga kakagon. Subscribe my channel. Thank you.